Pagka may deliver dito, dinadam nila, hindi pinupuntahan. Eh, hindi nila yung ikot kasi. Maganda sana, unahin yung dito para pakaba. Lugi sa gas? Ubos. Maganda doon sa tabi-tabi lang na bahay eh. Oo. Ardales sir, Ardales. Ha? Ardales, yan. Humid. Ayan lang, sa baba lang. Yan, oo. Ardale? Saan galing? Ha? Deliver na Bulaklak. Ah, doon sa Clabaw? Clabaw. Ay nako mga paps, ang hirap ng buhay rider. Paikot-ikot, pabalik-balik. Ito tanghalin na, nakakailang biyahe pa lang tayo. Nandito tayo ngayon sa may Las Piñas, Almanza. Uwi muna tayo at kakain tayo mga paps. Las Piñas, Almanza, Las Piñas City. Diyan lang pare. Buhay rider, buhay driver sa kalsada. Oh, may kalam shoutout sa lahat ng mga riders. Hello, Grab, pinandahan lang. Ikaw naman nagmamadali ka eh. Ayan, nagmamadali din ulit si Bubay. Ayan, isa pang Grab. Nagmamadali sila. Nakagaya ko rin, kailangan ng kumain. It's 12 o'clock na ng tanghali, hindi pa tayo kumakain para kumita lang. Nakatid tayo ng Bulaklak doon sa South Green Ayala, sa Almanza, Las Piñas. Dito na tayo sa Maya, Ayala. Nandito tayo sa may Landers Soccer Store. Landers Soccer Store sa Almanza, Las Piñas City. Ang nasa kaliwa po, nasa kanan po natin ay Ayala, Alabang, which is Ginagawa dito. Nakagaya ko. Ayan, nandito
na po tayo sa may TS Cross na sa bandang kaliwa natin. Takbong pogi lang po tayo, takbong pogi para makarating tayo ng maayos, hindi tayo madisgrasya. Ayan po, bayanihan, grab driver, nagtutulak ng ating kaibigan rider. Yan po ang tunay na bayanihan. Hello, lalamog, lalamog. Ayan, si grab driver, tinutulak si Pops na rider na nasiraan yata. Ayan po ang bayanihan sa kalsada ng mga rider, nagtutulungan. Hello, mauna na ako, ingat kayo. Ayan, dito na po tayo, malapit na po tayo sa Madrigal Business Park dito sa Barangay Ayala, Alabang. Ayan, ito po ay Madrigal Business Park. Ito po ay sakop na ng Ayala, Alabang. Dati po ay nakakasakop po nitong lugar na to ay Barangay Alabang proper. Ngayon sinakop na ng Ayala, Alabang. Dahil napakalaki nga naman ng barangay yung nasasakupan ng Barangay Alabang, kaya siguro binigay na rin to sa Ayala, Alabang. Ayan, Paps, nasa stoplight tayo sa Acacia Avenue, Ayala, Alabang. Go, go, go! Ito po ang pasukan ng mga riders, itong Mulabi Street, Ayala, Alabang. Dito po sa kanan, gawing kanan natin. Stoplight dito sa Madrigal Avenue, Ayala, Alabang. Ito po yung pinakang main gate ng village nila. Ayan po, Madrigal Avenue, Ayala, Alabang. Motolight, mabuhay si Motolight. Motolight pang matagalan na rescue, maasahan. Ayan yung mga nasisiraan sa kalsada na kailangan ng battery. Motolight pang matagalan, rescue, maasahan. Talaga pang maasahan. Go, go, go! Ay! Sandali lang! Alabang Town Center, Ayala, Alabang. Ayan po ang Alabang Town Center. Uuwi muna tayo mga Paps kasi nagugutom na tayo. Wala tayong baon kasi hindi tayo nakapagluto kanina umaga. Dapat magbabaon tayo para tuloy-tuloy sanang biyahe. Yan, napakaganda dito sa lugar na to kasi napakaraming puno. Napakaganda sa kalikasan. Ayan po, dahil ang
tag-init. Gawa nung climate change. Kaya napakaganda kung maraming puno sa inyong lugar. Ako mahilig din ako magtanim ng mga puno pa. Kaya lang siyempre kailangan natin ng space. Mahilig ako magtanim ng mga halaman sa aking bakuran. Kaya ang problema lang kasi maliit yung ating space, kaya hindi tayo makapagtanim ng aking punong kahoy. Ang aking tinatanim lang sa aking bakuran ay yung mga punong kahoy na namumunga, para at least mapakinabangan pag namunga siya. Ito po, stoplight na naman. Nandito na po tayo ngayon sa Lalamove. How are you, Lalamove? Nandito na po tayo ngayon sa Philinvest. Ito po ay Philinvest, yung Philinvest Alabang. Ayan po, makikita nyo Philinvest City. Ito po ay nakakasakop na po nito ay Alabang proper. Hindi na po yung Ayala Alabang. Malaki rin po itong Philinvest Philinvest City na to. Noong araw damuhan lang to. Ngayon makikita nyo nagtataas ang mga building na nakatayo dito. Dahil sa pagunlad, kaya nawawala na yung ating mga puno. Kumbaga pinapatay at pinapalitan ng mga nagtataas ang building, yung mga nagtataas ang puno ng araw dito. Kaya po dito po tayo dadaan sa isang dito po sa Asian Drive, kasi stoplight po yun. Medyo magtatagal po yung traffic light doon, kaya shortcut po tayo rito. Kaya po marami pa rin ng building dito. Marami pa naman mga puno na tinanim dito, yung nakabili nitong Philippines property na to. Ang pagkakaalam ko, isang Filipino-Chinese ang may-ari nito, at medyo ayan po ang festival Super Mall. Ayan po ang festival, yung kung saan pinakang malaking mall dito sa Alabang, Muntinlupa pa ngayon. Go go go! Ay hindi ba pala. Sorry guys, nice 7 minutes pa, 7 seconds pa pala. Go go go! Ayan, pwede na. Dito pa rin po tayo sa Philinvest sa Alabang. Ayan, papunta na po tayo ng Alabang sa Bote Road, which is yung lumang street dito sa Muntinlupa. Napakahabang street, Alabang sa Bote Road, kaya itinawag na Alabang sa Bote Road.